Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod din istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa iba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Marhay na aga mga ka-agraryo. Welcome back sa panibagong episode kan sa tuyang Kapesin Baretang Agraryo. Hatod sa Indo ng Department of Agrarian Reform Bicol Region, asin kan sa tuyang mga provincial offices, and of course, kan sa tuyang Project Split. Aliw na naman kita para magtaon ng panibagong istorya, panibagong mga programa under sa Project Split and of course ng Department of Agrarian Reform Bicol Region. Nalibot na yung mga offices sa buong Kabicolan. Siyempre, nakulong pa po kita yung mga nainakakaolay and mga story yung dapat na maitaupo sa inyo. Ngunyan, igwa na naman po kitang panibagong bisita sa Kapesin Baretang Agraryo. Kataning ko ngunyan, ang yung special guest. Familiar na sa tuya ini si Madam dahil sa mga ka-agraryo. Previously, may mga conversation na kami. Nag-guest ko na rin siya sa mga programs ko kayo. Pero ngunyan, this is a special kasi Kapesin Baretang Agraryo. Yung knowledge niya, may input sa mga ka-agraryo po niya ito. Dahil ko napapalo yun, siya po nakapagtapos ng kolehiyo na igwang halangkaw na pagbisto bilang cum laude sa kursong Bachelor of Arts in Economics sa Bicol University. Abay, kapareho ba BUN nyo? Taong 1977 hasta taong 1981. Siya po padagos, of course, sa pagkataong serbisyo para sa edukasyon, nakakuha siya ni nagkaperag na unit sa Bachelor of Law as in Bachelor of Science in Commerce. Sa taong 2024, mga ka-agraryo, nakuha niya sa iyong master's degree sa Arts as in Business Administration. Sa ibong lalado, nagpuunan sa iyong karera sa Department of Agrarian Reform kan taong 1982 bilang Agrarian Reform Program Technologies hasta sa taong 1988. Mga ka-agraryo sa kaparehong taon, 1988, naglangkawan sa iyang pwesto bilang Senior Agrarian Reform Program Officer na siyang pinaninindigan sangkod sa labi sa duwang dekada, partikularmente hasta noong taong 2010. Sa taong 2011 naman, dahil po sa iyang dayupot na serbisyo, bigdiman siya na-designa bilang Chief Agrarian Reform Program Officer hasta 2022 kasabay kan sa iyang pagkadesigna bilang OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer PARPO 2 na nagpuon kan taong 2020. Mga ka-agraryo sa kaparehong taon 2020 and 2022 liwat na natawan na ninduon na an sa iyang putok sa buot na pagseserbisyo sa publiko kan siya opisyal ng may talaga bilang full-fledged PARPO 2 kan DAR Sorsogon as in sa iyang pinamayuhan hasta taong 2025. Naramduman ko kayo ito, PARPO 2 siya sa DAR Sorsogon kang nag-guest ko siya sa programa para sa mga aktibidad as in programs ng DAR Sorsogon. Sa presente, nangyari padagos na mapapusol ng esfuerzos kan DAR Bicol dapit sa padagos na pag-uswag kan pagkabuhay kan mga paraomang benepisyaryo. Siya man na-designa bilang Special Assistant to the Regional Director. Orog sa gabos, siya po bigbibisto man bilang Mami Supra. Diba? Bistado siya sa bilog na rehiyon kan Bicol kung sa ina siya po as in mayong iba ang solamente pong ina kan binibining Pilipinas Supranational 2014 Yvette Santiago. Mga ka-agraryo, sa lubungon niya ito as in parakpakanan sa tuyang importanteng guest sa programa ko niya na episode niya na pagkaaga si Parpo Nida A. Santiago. Ka-agraryo Nida, maray na aga kamusta gabi? So, Diyos marhay na aga sa satuya ko, boss. Sa mga naghihinan nyo, masubi na mga taga-subaybay sa Bombo Radio Legazpi, lalo na po sa satuya mga Agrarian Reform Beneficiaries. Sarong orgulyo po na maimbitar sa
programang ito. So, ka-agraryo dyan, kumusta ka na po? Okay naman, ka-agraryo Nida. Welcome back ha. Medyo luya-luya na. I think 2022 before pandemic ata. And dating maputi na po kayo. Yes, of course. Dating magayon. Okay. So, dahil ko napapalo yung ka-agraryo Nida kasi nadadang kita sa bilog na Kabicolad. And naghahalat sila yung mga ka-agraryo niya to kan mga importanteng mga programa at bareta sa Department of Agrarian Reform na enop na hapon para sa padagos na mabisto ang opisina niya to sa tuyan niya kan sa tuyan mga ka-agraryo niya ng dawa. Agraryo Nida, ano po ang papel na pinagkakaputan kan sa Special Assistant to the Regional Director? okay, so I am tasked to assist on the land distribution activities and the project split in the entire Bicol region. And also, we've been to all provincial offices, monitoring and assessing what has been accomplished and what to be accomplished in order to accomplish the target for the given year. And also, as a special assistant to the regional director, I am attending meetings and conferences in behalf of the regional director. If the RD is attending to a very equally important activities. And also overseeing the accomplishment of all the provincial offices and the municipal offices in the entire Bicol region. Grabe. Nahulong po pala ng trabaho kang Special Assistant to the Regional Director. Pero paano niyo po namamantinir ang marhay na connection ka-Agraryo Nida sa Regional Director as in paano po nasi-share po na nasasabutan ang mga inisyatiba maginat kaya bilog na mismo ka Department of Agrarian Reform? Okay, so feedbacking journalistic care. Yeah. So we always update the regional director kung ano pang nangyayari sa departamento para po umusad sa tumiyang agrarian reform program para po sa tumiyang mga agrarian reform beneficiaries. Siyempre, aram-tamang po ka-Agraryo Nida na bago po ka mo ma-designar bilang Special Assistant to Regional Director, ika po namayo sa Dar Sorsogon. Sa gabos po gayon, ako nakakaaral. Nag-stay ka, part po 2 sa Dar Sorsogon. So sa imong liderato, ano po sa mga inorgulyo mo pong accomplishment? As in, so, mga dahin niyo po malilingawan na triumpo sa Sorsogon. Okay, so, pinakauna po na triumpo na sabi ko nga po, habang buhay, ito ang nasa kuyang binibo na siguro ang kapos makapag attest to this is I need happy leadership in the province of Sorsogon. Sabi nga ni kung sarong-sarong organisasyon maugma ang mga nasasukupan ka produktibo. Pangalawa po, sarong kontra po na Ibareta na in my state sa oras ko, mga panahon na yun na ako ang na-designar na head of the province. Ang Dar Sorsogon po, ang pinaka-enot na provincial office sa buong Bicol region na tigwaning ISO certification. So, aram tama po kung anong sarong opisina ISO certified, ang serbisyo ni kalidad. Pangalawa po, nabisto po ang Sorsogon na siya yung pinakaunang probinsya ng departamento na nagkaroon ng e-title distribution in the entire Philippines. Sa buong Pilipinas po ito. Then, apat na kita, okay, pang-tulo. Ayan. Recognize po din po kita na kita sumuunang probinsya na nagkapa-approve ng mga survey plans both
sa Department of Environment and Natural Resources and Land Registration Authority. And yung pinaka-triumpo na saro pa, itong World Bank visit na recognisar ang Darto Sorsogon saro sa mga nagtawing best practices kung paano napadali ang programang Project Split sa buong Pilipinas. So, sa panahon na ito, talagang nakula pong pasalamat na tinawanan sa tuyang probinsya ng recognition na siya po ang naging pilot area ng World Bank visit in the Bicol region. Congratulations. Kahit link na. Congratulations. Pero and of course, dyan, pwede ko pang sige po. Okay, so marami po tayong mga support services na naitao sa tuyang mga beneficiaryo. Hindi lang po ito sa mga agrarian reform beneficiaries. Kairipan na po dito sa mga agrarian reform beneficiaries organizations. So, nagkaigwa kita ng apat na distribution or turnover of tulay ng Pangulo sa buong probinsya. So, ang tulay ng Pangulo na po, ito yung nagpapadali kung paano madara ang mga produkto na pinagingwangkan sa tuyang mga beneficiaryo na darahon sa merkado kung saan pwede ibenta ang sa indang mga produkto. And kaakibat niyan, nakapag-establisar kita ng institutional buyers. Ang saro kayan po is Umart Sorsogon. Pangalawa po ang Philippine National Police, BGMP, and Sorsogon Medical Center. Kita po, so natusupply kan para sa hospital, tapos mga empleyado kang nasabing hospital. So, dakon po ang gustong ipaabot sa inyong kung ano ang naginibuhan sa panahon na ito. And siguro po, sa pakina-importante, ito mga trainings pinautas sa tuyang mga beneficiaryo para sila magkaigwa ng pagkabuhay and maging mga entrepreneur. Kasi alam mo naman dyan, di ba, economics graduate. We're into economic production. Okay. So, yan lang po ang mga nasasabi ko, pero marami pa po kitang nagawa para po sa buong probinsya. And siguro, sa panahon na ito, na-assign mo na po dito sa regional office for almost 25 years. Ako naman po ang nagiputa para sa departamento. Kasi kahit mga panahon po, as regional cargo for operations, trabaho ko na rin po na mag-repart ko ang kabuos na aktibidades sa land acquisition and distribution ng buong region. And yung mga networking, coordination, linkages sa ating mga partner agencies. Grabe po palang na pinagkakabisihan ng mga agraryo. Kaya nga nila po yung buo ko. Oo, kaya pala kinuamang giraray po kami dito sa regional office. No? Anyway, syempre, ining Kapesin Baretang Agraryo, makulang programa na nagtataon ni mga programa ng Department of Agrarian Reform. Kundi, istorya man ng Triumpo as in inspirasyon. Kung igwa kitang istorya ng Triumpo, syempre, igwa man kita ng kadipisinan na inagihan for sure, kinahampang po nindo bago nindo naabot so siring kayo ng bagay. Kung kamo po hahapoton ka Agraryo Nida, kan ika po na mayo sa Dar Sorsogon, ano po sa imong pinakamagabat na problema na nakahampang? As in, natabangan ka mo, pati su esfuerzos po nindo, pati su mga pag-iriba po nindo sa inyong opisina di probinsya. Paano nindo ini na tabangan sila and naka-abansi po tabi kamo sa problema ito? Okay, so normal po yan. Nasa rong kadipisilan, iwan po ang susi kung paano mo mapapasil ang sarong bagay. Kung halimbawa, mayroon kang sitwasyon na mamatean. Pero, para sa kuko, ang mga challenges na yan are just normal. And, nasusurpas po yan because of teamwork. Nagkakasaro po kita sa opisina and sabi nga, ang gabos ng problema may solusyon.
And with the guidance sa ating mga top officials, lahat naman po na problema naaayos sa tamang panahon and sa tamang lugar. Yeah. Because meron tayong sinusunod ng mga laws and issuances that will guide us in the implementation of the comprehensive agrarian reform program. Yung problema nga ng mga ka-agraryo niya at yung mga agrarian reform beneficiaries na susolusyonan ng Department of Agrarian Reform. What more po yung problema na common lang na naagihan po ng mga leadership yan na nasa likod kandar. So, normal nga yan. Sabi ko, there will always a gain thing. So, ka-agrarian leaders sa ngunyan, taon ang taman po ni doon ang mga inisyatiba po kanda DAR Regional Project Management Office. Sa iraron po kan proyektong SPIC, Project SPIC, lagi ko po tabing nababanggit yan. So sa imong eksperyensya, lalo na ikaw po ang naging project manager kan DAR Sorsogon, sa mga nakalinis na taon, paano mo tabi iniliwat na ipapaabot ang sa imong dayupot na support as in expertise, lalo na pag-abot sa indo pong halangkaw na target para po sa taong ini? Okay, so, una po, nagkakaiba po kami ng stakeholders po. So, attended yan ng local government units, mga partner agencies, and lalo na po ang mga beneficiaryo ng agrarian reform program. So, pinapaabot na po, lalo na po sa youth. We have stakeholders forum for the youth para to create awareness. Ano talaga ang purpose ng Project Split. And sa ngunyan po, nag-iikot kami sa buong Bicol para po monitor ang aktibidades sa e-title registration and distribution. Para po pag-abot ng 2028, pinamabot na matapos po ining Project Split na ini. And sabi nga ni, the higher the targets we have, kasi in the Bicol region, we have 100,697 hectares, which are 100% validated. So we are into redocumentation activities, and sabi ko nga ni, the higher the targets, the higher expectation for us to serve our agrarian reform beneficiaries. So hindi ka mo nagpapatinag sa malalaking figure, kasi sanay kami dyan, and what we wanted really is to serve the hundreds of people, that is the agrarian reform beneficiaries. And also, we are in, nakikipag-ugnayan po sa mga radio stations sa roining paraan para ma-air out namin, maipabalagibog ano ang importansya ng programang agraryo, lalo na po ang Project Split na aram natin. Ito ang paraan para magkaigwa ng renewal security ang sa tuyang mga paraon para magkaroon ng sarili nilang titulo and tapangan-taman na gobyerno para mag-increase ng revenue, kasi pag natawag sila ng titulo, dapat magbayad naman sila kan points. Always challenge accepted sa targets, no? Opo. Talagang yun yung challenge sa Department of Agrarian Reform na yearly, syempre ina-accomplish po namin nila mga ka-agraryo. No? Syempre ka-agraryo nila, kaya yung mga nakaaging bulan o simana, for sure sobrang busy po namin nila. Ano po sa mga aktibidades na pinagsasagibo, as in, isasagibo pa po yung mga naka-line up ng DAR Bicol RTMO. Lapit sa padagos po pagpapahigot kan laklang para sa mas mapakaskas o marikas na implementasyon ng Project Split. Okay, so nagkagawa kami ng periodic evaluation of accomplishment, and pamanganta po itong i-schedule na land title distribution and co-prune. So meron po tayong i-distribute niyan, itong Certificate of Condonation of Mortgage sa mga paraoma na nakalista duman sa mga munisipyo and provincial offices. Kaya po, so mga nagiinan nyo mo yan ng mga agrarian reform beneficiaries, libre ka mong magbisita sa mga opisina para maaraman nyo kung saro ka po sa mga recipients kang kukunin. Ito po yung pagkukondo ng mga amortization, penalties and surcharges, kaya itong mga daily po nito na bayaran. Sarong tabang po ini na pagkataukan departamento under the leadership of our secretary, and this is in line with the 9 goals of President Bongbong Marcos Jr.
maswerte yung pala sa mga ka-agraryo na dadawag sa satuyan na may advanced information na sila. Baka may magduman na tulo sa opisina ng Department for Agrarian Reform na mahapot na ma-verify. Yan ang importansya kung yata ingupit kita mga ka-agraryo ng kapesin baretang agraryo. Yung mga nasa far-flung areas, lalo na nagdadawag sa radyo, naaabot sila kan mga impormasyon na makulang sa opisina mismo kandar, kundi mismo sa harong nito nakakaabot yung mga information. So laoman tayo itong land distribution title na mangyayari sa mga susunod. For sure, yung update kaya madadawang nito digdi sa kapesin baretang agraryo. Sa kabilugan ka-agraryo nga nila, ano po so mga nagpapanagos ng mga lakdang pa po kandar Bicol? As kahul ha? Sa mga masunod pa po mga aldaw bulan o taon, and anong dapat na laoman ng publiko? Although meron ka nang nabanggit na saro, pero for sure mas nahulog pa po tabi iyan. Nagdadamog at sa kunya mga ka-agraryo nila. Una po, igo na po kitang mga certificate of deposits na maabot. Wow! Okay, ibig sabihin so yung mga landowners po makaka-receive na ng bayad. So makipag-ugnayan lang po kamo sa mga provincial offices. And padagos man po ang samuyang pagdokumento kan mga daga na dapat may pasana sa Land Bank of the Philippines, and also yung mga land survey pre-activities po, inigibo na sa muyang opisina para po mapigwan na ng libre sukat sa mga daga para sa tuyang mga beneficiary. Dakulong pa ang programa ng opisina, hindi lang po sa land title distribution. So, nagtataw po kami ng support services under the program beneficiaries division and legal services. Kaya kung halimbawa may mga problema ka sa daga, makipag-ugnayan na lang po sa mga municipal offices kung saan po kamuharami. So, ang DAR kasi is parang nabibisto lang siya, nagdi-distribute ng daga. Pero hindi po niya nagtatapos kasi po nagtawag pa kami ng support services sa mga paraoma. Kaya, abiso ko sa mga agrarian reform beneficiaries kung may notice po na mag-attend ka mong meeting, na mag-miyembro sa sarong organisasyon na ina-upload na ARBOs, mag-attend po kita and sa mga kooperatiba. Kasi kung miyembro ka mo sa mga kooperatiba and ARBOs, priority po ka mo na matatagna ni mga support services. Kasi po, ang pagiging miyembro, na kulang tamang iyan kasi nga education is a learning process, di ba? So, na kita magpundo na mag-adal, kano ang dapat para matabangan ta ang mga taong nasa baba, na siyang nag-iesperso para makaigwa kita ning mga mababakal sa merkado, na sabi nga, the farmers are the unsung heroes. Pero para sa ko, they are no longer the unsung, they are the unsung heroes. Definitely. Okay, so alam mo dyan, if given a chance to say more, you know, my passion in the dark for 43 years was deeply rooted because I came from a family of farmers. So I am attached to it, and if I remember what the farewell walk of my daughter did, I am proud to say that I came from a family of farmers. Ako din agrarian din. Ang mga lolo and lola ko are farmers, and of course napapasa na rin sa mga tito-tita. Pero sana mas magdakol pa mga ka-agraryo, yung mga young farmers, nabanggit nga ni ka-agraryo nila kanina. Nahulog yung mga programa din nila sa youth na pwede po aprovitsaran kan sa tuyo mga ka-agraryo. Lalo na sa mga agrarian reform beneficiaries, kung may mga akik ka mo, pwede nito aprovitsaran sa mga programa kan mga agrarian reform beneficiaries niya to. And may mga scholarship na in-offer ang sa tuyang departamento, no? Maghapot-hapot lang kamo. And yan po ay para po sa mga young farmers. Siyempre, yung passion ka-agrarian nila nabanggit mo na, bareta mi po kaya, napaparani na po ang sa imong retirement. Siguro, aprovitsaran ko na po tabi ini, pagkakataon ko na ini, nasariwaon po ang mga marhay na nagibuhan po ninyo sa laog kan halawin na panahon. Sa ngunyan,
siguro maski mag-abot man po ang panahon na wala ka na po sa departamento, ano po liwat sa imo pong pigmamaawat sa imo pong mga naging nakaibanan, nakatrabaho, asin gabos po mga Bicolanong paraomang beneficiaryo, nakasalamuha po nindo, and padagos na naghahanap kan sa inda po sa diring titulo ng taga. Okay, so thank you very much, John, John, for giving me a chance para maipadama ko sa departamento. At sa kuya na mamatayan sa nakaambang na July 21st. Okay? Sabi ko nga, this is my big one. Living my 43 years of dedicated service in the government. So, what to left behind is the legacy of hard work, patience, and perseverance. Sabi ko nga, sa mga kubinis, huwag kayong magmadali. There is patience and waiting. And even the agrarian reform beneficiaries. Maabot po ang oras, magkakagawa ka mo ng titulo. Kasi ang land distribution, meron pong proseso. And palagi pong sinasabi, I'm proud to say that I will be leaving the department for a new journey to cherish. And sabi ko nga, the most I did for the department is to lead by example, leaving behind the legacy with dignity, perseverance, and integrity. And to the top officials and my peers in the department and sa mga agrarian farm beneficiaries, nakulang salamat po for giving me a chance to serve and lead. Diyos maray na agas po sa natuyang karos. Okay. Mga ka-agraryo, no? Hihirit ako kay agraryo Nida na ako nagpapasalamat na before your retirement, nakabisita ka sa Kapesin Baretang Agraryo sa programa. Pero hihirit ako, baka before your retirement, makabisita ka din sa programa ko sa Bombo. Sure. Lagi mo po tabing pigigibo. And pwede mong pahirit ulit. Kasi May oras pa. So I'm very thankful to this team. Diba? Kasi po, eto yung paraan para po may pahayag namin ano ang ginagawa ng departamento. And sabi kong sa kanila, is this a send off for me? So again, on behalf of the Region 5, salamat po Bomboy Radio for giving us the chance to be aired. And of course, pagtatapos po ng aking serbisyo sa departamento, gusto kong pasalamatan si Secretary Estrella. Again, uulitin ko po for giving me a chance to serve and lead. And of course, to His Excellency President Bongbong Marcos Jr. And sa satuyang namamayo sa buong rehiyon, RD Rio Benz Mirror Sinda. Maraming salamat po sa inyo po, boss. Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakaptan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Maraming salamat ka-agraryong Nida Santiago, ang ating po bisita ngunyan po sa Kapesin Baretang Agraryo. No? Ka-agraryong Nida, kahit ano man yung journey outside DAR, pag-retirement mo, always pa rin welcome ang Bombo Radio para sa mga informasyon na pwede nyo doon ma-share sa mga kababayan. Salamat ka, Pastor Subano and BUN. Ang BUN and Sorsagana. Maraming salamat
Tapos na naman po, medyo sad lang yung pagtatapos din sa tuyang episode mo niyan kasi magre-retire na si Ka-Agrario Media. But definitely, makakaolay pa po niya siya sa mga succeeding na mga episodes at mga programa. May hiling na pa po siya sa luwas and sa public service. Mga Ka-Agrario, Diyos mabalo sa gabos na tumutok nag-antabay sa Kapesing Baretang Agrario. Sa liwat, ako po ang sinyong nakasabay, Ka-Agraryong John Salonga. Diyos mabalo, see you sa next episode. Sulong Agrario. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lihitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape Asin Baretang Agrario. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.